Magandang gabi sa ating lahat mga kaibigan. Sa sandaling ito, papatunayan ko kung sino ang binigyan ng authority ng Diyos para maging tagapamahala sa kanyang iglesia. Pero bago ang lahat mga kaibigan, mga kapatid, pakinggan muna natin ang pahayag ng mga Catholic faith defender ng Simbahang Romano Katoliko. Kaya mga pastor, sorry yun, mini na nga magtutudlo, dili na tinuod nga magtutudlo kung kaluwasan ng isgutan. Ang tinuod nga magtutudlo, maurag yun ang mga pare. Sorry yun ha, kung na'y masakitan. Pastor sa laing sikta, mini na nga magtutudlo. Pastor sa Bunagin, Baptist, Methodist, mini na nga magtutudlo. Ang tinuod nga magtutudlo kaya sa Diyos, kana lang mga pare. Kana lang yung mga pare, mga igsoon. Mga kaibigan, sa sandaling ito, papatunayan ko na hindi Santo Papa, hindi obispo at hindi pari ng Simbahang Romano Katoliko ang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos upang maging tagapamahala sa kanyang iglesia. Papatunayan ko ito mga kaibigan sa pamamagitan ng salita ng Diyos na sinasabi ni San Pablo na mababasa sa Efeso Kapitulo 4, versikulo 11 hanggang 15. Ito po ang nakasulat. Ipinagkaloob ng Diyos sa kanyang iglesia ang mga apostol, ang mga propeta, mga ibanghilista, mga pastor at mga guro. Ginawa ng Diyos ito upang ihanda sa paglilingkod ang lahat ng kanyang mga hinirang upang maging matatag ang katawan ni Kristo hanggang makarating tayo sa pagkakaisa ng pananampalataya at pagkakilala sa anak ng Diyos at maging ganap ang ating pagkatao ayon sa pagiging ganap ni Hesukristo. Nang sa ganon, hindi na tayo magiging tulad sa mga batang madaling matangay ng mga sari-sariling aral. Hindi na tayo maligaw ng mga taong ang hangad ay dalhin tayo sa kamalian sa pamamagitan ng kanilang katusuhang paglilinlang. Ito po ang nakasulat sa Biblia na ang binigyan ng authority ng Diyos upang maglingkod at mangaral at maging tagapamahala sa kanyang iglesia ay mga pastor, hindi pare ng Romano Katoliko. Punto Biblikal.